Ay damo, potang pinos men, sungilingin dakas buklo ako. Ka naman, Bap. Mo ko susubukan. Pota mo ko pagkilala loko. Ito bisaya magpakilala ba po, oh? Bapa ni pesali mong yalaw. Okay, memo kan. Dan sa kulila ko ay mga pubulsa. Na, Bap na, no? Interview na kayo malyari. So, what's up, welcome back yan kaya katamong page ala ng mga intro, Bap. Siyempre, akong pisantane. Ako si Puto, magpakipot siya pa Bapo. Ay, ni, pakilala po kaya kayo. Yapo ano yung pinakamanyamang gagawang yung luluto na ngayon, eh. Yummy, spicy balatong hinibolang. Wait, Baka may kabisang pa-interview, Bap. Pasimple ka pa-introduce na ka man, Bata may dambo lang, natural may baruin ka na akong dadaptan niya, matural sa biyangke. Tsaka ay ako kailangan magparangalan, boy ba ang tangatin mo sali ka na ako. Mo ko hapos ka rin bapa mo, mga inalaklas reto. So yan na Bap, ikichi Bap na yung kagaling mengogo. Napugi namat Bap, talagang malinisin kayang gawa. Dahil niya Bap, niya pa kayang pangabilis mamusit lemon niya, no? Nulok pa, nulok ka no Bap? Wait pasimple ya pa Bap, Ayan na Bap, talagang potang manyandok na yaman Bap, mga bilis rin. Na Bap, papansinan ko, kagaling mo ano? Kaya kayo kay Bap, unta na kayo kay Andy kang Bap, Diyan iya magparangalan, talagang masaling kayang tinda. Lain yun Kichi ta Bap. Haluwa ito, talagang iba pa, Talagang andiyan iya magparangalan ba pa? Angry boy, makiramdam ka. Kasi talagang yakon, diyan ako talaga mamag-exhibition. Talagang sundakasari ka na ako boy. Manyamanin ka na akong titinda Pwede mong tekman, sali na ako. Salman mo na yun Check this out. Ikichoy da Bap, kagaling ng Bapa na partida bisa Kapa mo, check me pa ganyan. Lawan mo niyo. Lawan mo gagamitan kong huling. Napon niya pa pero atin niya pantangab lawan mo Awan Bap, pandigmala. Ano larang luluto mo rin Bapay? Ara na, pot holder laran. Marinat na lang. Kaysa kaya huwag siya ako, laluto ko na lang. Da creative ka Bap, alang masasayang kaya kay. Wala ko, waste is money. Kunan mo money ka na ako bolang. Yan Bap, tanong kayo kaya niyang Bapa, sali na kayo, diyan nga magparangalan, masalita laging kayang tinda. So, what's up, welcome back kung baking kaya katamong tanay-danan Sepa ka nang wawain kayang luluto. Ni po pala ireme o mangamit siya pong talampakan para po abalong na nung mapali niya po yung kayang luluto ay. Krem po pala halimi ka baling luluto na krabi plati. Kaya yan, pag plat ning bitis ning bugo. Ni naman po yung Muhammad Mensed. Ni po kano buring lagyon niya yung buridang house kaya rin tao. Sadman nam po kano. Ay dana, chusiya pa. Sa bagay. Mansad ka lagyo, lumwal ka pa. Ayan, may balik ka taba. Ni po pala yung mga wang special bread and eggs. So, kakitya po yung gagamitan ng kawali na nakapanaunan pong muserisal yan. So, ayan na. Totoo naman pong manyaman yung kayang dadaptan mo ng aydana sa pakmupupaw kay Monsing kayong pwesto. Aydana. Kung makapag-focus kay kayang dadaptan, Adam masalesay na naala man, mga pakailin na ako kayo. At kasi kamakayot, makanyan yung pwesto mo ba? At karakal Pokemon Ken!